Inilatag at ipinasa ang mga mahalagang ordinansa sa pangalawa at huling pagbasa sa nakaraang ikalawang regular na sesyon ng Sangguniang Bayan ng DAET, Camarines Norte, January 15, 2024. Unang isinulong ni Konsehal Tom Caransea Turingan kasama sina Konsehal William Carlo Bong Avila, Konsehal Sherwin Q. Asis at Konsehal Maria Eliza Wargela Liobit, an ordinance increasing monthly honorarium of child development workers in the municipality of DAET, Camarines Norte. Epektibo ito simula January 2024, providing funds therefore and for other purposes. Inihain naman ni Konsehal Bong Avila kasama rin sina Konsehal Turingan at Konsehal Liobit an ordinance creating plantilla position at the Public Employment Service Office or PESO of the LGU of DAET, Camarines Norte, providing funds therefore and for other purposes. Sa unang pagbasa, inaprubahan ang resolusyon na nagtataguyod sa paglikha ng Youth Development Office regular plantilla position para sa Local Youth Development Division sa ilalim ng MSWDO LGU DAET, Camarines Norte. Kabilang rin sa mga naipasa ay ang resolusyon na nagtatakda ng bagong komposisyon ng standing committees ng Sangguniang Bayan ng DAET alinsunod sa internal rules of order and procedure. An ordinance increasing the monthly honorarium of child development workers in the municipality of DAET, Camarines Norte, effective January 2024, providing funds therefore and for other purposes, is hereby approved for second and final reading with correction. Samantala, ipinahayag din ng Sangguniang Bayan ang kanilang sinserong pakikiramay sa pamilya ng yumaong Regional Director Agustin B. Mago. Para sa Totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCNBicol.